compound sa isang area, sa isang komunidad, doon lang yung ila-lockdown. Bawal umalis doon sa lugar na yon at bawal din pumunta sa lugar na yon. At sinali natin ngayon yung mga private hospitals na pwedeng i-designate ng Department of Health na containment areas. So under your view, yung kasalukuyan sitwasyon sa Metro Manila, hindi pa yung qualify para i-lockdown? Hindi yung kasalukuyan sitwasyon. Ngayon, sir, nangyayari. 33 cases. Under your view? Wala pa. Hindi pa tayo nandun sa level. Kailangan may establish na community transmission. May threshold. May threshold. Siguro, yung ibang lumalabas na literature, 1,000 pa nga. Marami. 1,000 cases. Yes, marami. So, hindi ako sa ganon. Pero hindi naman siguro yung tatlo lang. Sir, paano Mababa naman mangyayari? yung tatlo lang. Let's say Marikina. Sa Marikina, walang papasok, walang lalabas pagka sinabing lockdown. Walang papasok, walang lalabas. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.